Kumusta kayo? Hindi pa ako naglamos ha. Galing sa trabaho. Kung naalala niyo yung last video ko na sabi ko sana makuha ko yung work sa bakery, sa lahat na mga nag-wish doon, tsaka na-good luck sa akin. Thank you so much kasi happy ako na sasabihin, i-share sa inyo na. Yes, nakuha ko yung work sa bakery and so happy guys. I'm very very happy. Tapos syempre anong tawag, magiging full time na ako Sunis kasi training pa lang, pero at least nakuha ko yung kasi nung araw na yun dalawa kaming nag-training, pero ako lang yung pinabalik. So ibig sabihin nakuha nila ako, tas tinatanong nila ako kanina kung anong size daw ng uniform ko for the bakery. So I'm so happy na wala yung pagod ko guys. So ulitin ko, salamat sa inyo, at saka sana i-subscribe nyo channel ko for more updates, my life, my work. Thank you so much. God bless.